don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para na-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan niyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So ang sunod naman ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Shopee account. So, gamit yung inyong cellphone number. Kasi meron tayong mga iba't ibang steps kung paraan pala kung paano gumawa ng Shopee account. So, halos pare-parehas lang naman to sa mga iba't ibang website. So, minsan pwede kang gumamit ng cellphone number, Gmail account, at saka Facebook. So, yung mga ganun. Pero ngayon, using cellphone number muna yung ituturo ko. So, tara, panoodin na natin. So, magbubukas ulit tayo ng Google Chrome and then i-type natin ng Shopee. Then, punta tayo sa kanilang website. So, ito yon. Then, click natin itong sign up dito sa right corner sa upper right. And then dito, so, cellphone number nyo. So, 0951, for example lang ulit. 9245212. And then ililista natin ito sa ating isang notepad. Ayan. Or pwede naman palang Google, ayan, at saka Facebook. So ako ang gagamitin ko cellphone number lang kasi sample lang naman. Then click natin yung next. And then may magte-text doon sa ating phone. So hihintay natin yan. Kasi laging ganito sa Shopee, laging may password na dumadating. So halimbawa may nag-logout kayo and then nag-sign out kayo. So ilang araw kayo hindi nag-login, magkakameron ng password. So laging hihingin yan sa inyong cellphone number o kaya naman sa Gmail or Facebook nyo. Kung ano yung gusto nyo. So verify natin. So type muna natin yung code para mag-continue. So, W44HE. So, verify natin. And then yan. May magte-text na sa ating phone. So, ito na. May nag-text na sa phone ko. So, ang code natin ay 536938. And then, click natin yung verify. So, ito may timer din dito. So, dapat hindi siya natatapos ng within 40 seconds. Ayan. Click na natin yung verify and then create na tayo ng password. So close muna natin ito. Then yung password natin, so wait lang. So ito yung password natin. So gumawa na ako. Ayan. So dapat daw may naka-uppercase. So gawin natin may naka-uppercase yung ating password. So nagdagdagan natin ng ayan. Oops, hindi na siya. Pasya. So, palitan natin. So, palitan natin to. Ito na lang. Ayan. So, yun. Tinanggap na. And then, basahin nyo lang to. Kung ano yung dapat yung gawin. So, at least one lowercase character. At least one uppercase character. At saka 8 to 6, 16 characters yung password ninyo. Then, click na natin yung sign up. Ayan. So, ayan. Meron na tayo Shopee account. Ayan. So, lagyan na natin to. Save na natin. Ayan. So, yung ating mobile number. And then, ito yung ating password. Ayan. So, meron na tayong Shopee account ngayon. Thank you for watching. See you on my next video. So yun guys, no, sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nakatulong ito sa inyo, please
Nagustuhan nyo ba? Please hit thumbs up, share this video, and support us. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description.